So, good afternoon mga kastodyo. So, today is November 12, 2022. So, araw ng Sabado. So, walang pasok sa trabaho. So, ngayon, mag-ikot-ikot tayo ngayon dito sa ah, Casa Gorordo Museum. Ito po yung Casa Gorordo Museum. So, bagong pinta na po. Marami po mga turista na pupunta dito. Ayan. So, bagong pinta na po. At ito naman, ito yung Abutis Foundation. Ito yung bagong bagong building. So, pag ikot-ikot tayo doon.